Dito pa kami sa may Sablayan Astrodome yan. Diyan kami mag-install. Hintay lang namin yung contact person. Intro Minateo Jed. Sana all. Welcome to Sablayan Astrodome. Alright mga kaloko, chine-check natin yung pagdadaanan ng linya. Magkakaroon sila ng live streaming dito bukas. Sablayan Hotshot versus Maps. Yan o. Yun namin kukunin yung box namin dyan. Fiber na yung kakabit namin dito. Diba? Yun mga kaloko, mag-install na tayo dito. Ayan. Woo! Labas na tayo. Doon na tayo sa labas maglilinya. Let's go! Tatawid na tayo, tatawid. Doon na kayo, yan, dyan. Tinali ko na sa Panakatas. Ang ganda talaga ng Sablayan. Mag-egol-egol ay tayo. Kukunan natin ang readings. Yan. Kukunan natin ang readings and parameters. Yung NAP. Para sa reporting namin. Tara, makita tayo. Yun, tapos lang na. Okay na, safety belt yan. Goods. Na tayo sa loob ng Astrodome. Maglilinya tayo, maglilayout tayo. Ayun, tapos na po ang installation namin. Ayos na, may internet na dito sa Astrodome. Alright. Ito sir yung Speed test muna tayo. Wow, sarap magim Aldito. Sobrang bilis namin ng internet nila dito. Yun, ganda. May internet na dito, Astrodome. Try nyo. Free lang. Uwi na. Hanggang dito na lang. Salamat sa panunood. Bye-bye.
Mavs versus Sablayan. Memories bring back, yeah. There were times that I remember when I did not know no pain, when I believed in forever, and it's gonna stay the same. Now my heart feels like December when somebody say your name, 'cause I can reach out to call you, and I know I will one day. Yeah. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Everything will be alright. Go and raise a glass and say, here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the dreams bring back all the memories of everything we've been through. Toast to